Hello at welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to ay magre-repair tayo ng electric fan. Ituturo ko na rin sa inyo kung ano ang dapat lahat i-check pag nagkaroon ng problema ang ating electric fan. Unang-una, pag tumirik ang electric fan natin, titingnan kagad natin kung magaang ikutin yung kanyang pinaka rotor o shaft nya, yung kinakabitan ng LC. Sa kaso nito, magaang naman siya. Ito ay matagal nang naka-stock sa akin. Sira to, hindi ko rin talaga alam kung ano ang sira. Testing natin isaksak. Ayan, nakasaksak na siya. On natin. Ito yung wall fan. Ayan, may ugong siya. Hindi lang narinig sa video. 2. Walang ugong. 3. Walang ugong. Mukhang defective itong natin na. So, sa 1 lang siya na ugong. I-check natin ang motor, capacitor, pati yung wire nya. Kung nagana. Sama na natin. Yes, wall fan. 40 watts lang siya. 50 Hz lang din ang frequency. Kaya siguro ito nasira. Okay, 6 Hz ang ginagamit natin sa Pilipinas. Check natin. Titingnan natin yung kanyang capacitor, buong buo pa. Siya ay merong 1.2. Maliit lang yung kanyang motor. Tapos, ang una nating i-check, buksan ko rin itong ano niya, sa baba. Ayan, tanggal na siya. So, ito yung kanyang plug at ito naman yung pumunta sa motor, yung 3 speed. Dito pa lang kita natin yung common niya ay, ang common niya ay kulay black. Bagong speed niya, ito ang 1. So ang 1 ay green, ang puti ay 2, at ang 3 ay red. Yung 3 yung pinaka high speed niya. Ito yung selector niya. Check natin. Unang-una ang gamit tayo ng multimeter. Lagay natin sa resistance. Pwede rin sa continuity. Pag nagdikit, saan natin i-check yung plug, kung buo yung plug natin. Dito pala sa kulay brown. Ayan yung galing sa cord ng AC. Wala siya dito, dapat dito meron. So buo siya. Pero check din natin tong isa. Lipat natin to dito, tsaka to dito. Buo rin. Ibig sabihin buo yung cord natin. Siyempre check din natin yung sasaksakan natin. Baka naman wala tayong power. Kala lang natin sirang electric fan. Pero sa kaso ko, hindi ko na siya chinek. Kasi kaka-charge ko lang ng cellphone dun. Sigurado ako may power yon. Okay. I-test natin ang capacitor. So, puputulin ko na to. Iksiyan ko lang sa capacitor side. Kasi pakasira yung capacitor niya. Mahaba pa natirang wire para sa pamalit. Hinabaan ko yung tinira ko sa motor. Discharge muna natin. Pagdidikitin natin yan. Dahil galing tayo sa Energize. Lagay natin ang tester natin sa capacitance. Yan. .17. So 1.18 na yan. Ibig sabihin buong capacitor. Dito na tayo sa motor. Yung pag-check ng winding. Lagay natin sa resistance. Check natin ang yung dalawang pumunta sa capacitor. Open.
Alam natin ang common kung nasaan. Ang common ay kulay black. Ang common ay dapat may isang shorted sa dalawa. Ayun. Buo ang internal fuse. Tapos common. Bali ito ang common. Ito ang low. Nasa resistance tayo. Wala. Common medium 930 ohms. Common high 800 ohms. So open lang yung low speed nya. Naka-open na. Sa makatuwid, sira na itong motor natin na to. Kailangan na natin siyang palitan. Yung diagram natin. Ito. Buo yung circuit natin ng high. Buo yung circuit natin ng medium. Pagdating sa low, putol na tong circuit. So, ang mangyayari, kaduktong siya ng start winding. Internally, buo rin tong thermal fuse natin. Na-check na natin. Pag nag-start kasi tayo ng high, ang starting, dadaan ng low, tsaka medium. Pag nasa high tayo, yung winding natin ng starting. Pag sa medium, ganun din, dumadaan siya ng low. Pag sa low, malakas yung starting niya. Sa una yan, unang-unang sikat yan. Yun ang problema natin. Kaya hindi rin siya gagana. Umuugong lang siya dahil walang starting. Open talaga tong start, tsaka tong low, nitong electric pan to. So wala tayong magagawa dyan. Kailangan natin palitan ng motor. Nakalasing ko muna. Ayan, nakalas ko na. Ito yung kanyang tinatawag nating stator. Ito naman yung, ito lang yun sa likod niya. Ito yung rotor. Sa pag mabagal ang ikot nitong mabagal ang ikot kapares nitong electric fan na ginawa kong isa. Pag start mo mabagal umikot, checkin lang natin yung kailangan milangis yung pinaka-ehe nya sa busing nya. Ito yung busing, napapalitan din yung busing. Pero pagka wala siyang kalog, pagkalog nya pag ganun, yung pataas baba o kaya pakaliwa kanan, kailangan wala siyang kalog kasi may chance pag may kalog yan, pwedeng yan, pwedeng sumabit yan rotor natin sa stator. Kagaya nito ngayon na nakasabit siya. Pag sumabit yan dyan, magiging problema. Minsan pagka ganun makikita natin may gasgas to sa loob o kaya to may tamang gasgas. Yun yung kalog na yung busing. So pagka ganun, di na kaya na lang yung palitan na ng busing. Kung minsan pati itong shop pinapalitan, napapalitan din yan sa mga paggawaan ng electric pan. So ngayon ito ay sira na to. Putulin ko na to. Wala tayong internal thermal fuse. So kaya patay kung patay talaga siya. Dapat pag may problema, ang unang bibigay yung fuse, lalo yung nag-iinit, stack up, ganyan. So ito, ayan, nakabili na ako ng bagong motor, nakakaparehas niya. Pero yung motor na sira ko, kinuha nila. Hindi daw ako pwedeng bumili ng wala yung pamalit, kasi i-rewind ulit nila yon bago ibebenta lang nila. Requirements nila is uli. Ang bili ko dito ay 190. Hindi ko alam kung napamahal ako, maliit na motor lang to, pero okay lang kaysa bumili ako bagong electric pan. Yan, kasama siyang diagram. Yung dalawang yellow, capacitor. Yung green, common nya. White 1, black number 2, red number 3 o yung high speed.
Tabi natin yan dito. Mahaba yung kanyang kable. Tapos ang isa pang tinanong ko dito ay kung okay, 1 microfarad lang din ang capacitor niya. Si Ars. Sinong Ars? Si Ars ang nag-rewind. Wala siyang ang tag dito thermal fuse sa loob. Tinanong ko yun sa nagtitinda, basta daw rewind, wala daw thermal fuse. So te-tester muna natin. Ilatag natin ang wire kung saan yung tester ko. Lagay natin sa resistance. Yung unang test ko, yung dulot-dulo kagad na winding. 2 capacitor. Siya ay may 600 ohms. Sulat natin. Yung dulot-dulo ay 621 ohms. Ito yan, yung 2 capacitor. Hanapin natin dito yung ito yung green, yung common. Yun. Ito yung magkasama lang sa circuit. Dito dapat dumaan yung fuse pero wala siya. Ito, meron din silang nakabull na palatandaan para sa fuse. Check natin yung saan ba yung papel. Green ang common o line. White. Ang white ay 300 437. Ang white 437. White. Ang black medium o number 2 392. Ang red ay 350. Ito yung 1, 2, tsaka 3. Yung speed. Yan. Basta versus sa common o sa line, pinakamababa yung resistance na makukuha natin sa high speed o number 3. Pinakamataas naman sa low speed o yung number 1. Yung sa electric pa natin 1, 2, 3 natin. Tapos makikita natin buong winding natin pag tinas natin yung 2 dulo ng capacitor. Tapos isang capacitor tsaka isang paa ng common, kailangan may shorted siya, kundi putok ang ating thermal fuse. Alam ko may nabibili ng thermal fuse pero hindi rin ako nagpapalit nun. Nilalagyan ko na lang ng ganitong fuse. Nilalagyan ko lang ng ganitong fuse. Mamaya nakita natin. Okay, kabit na natin yung motor sa kanyang bahay. Pero bago ko kabit, meron na akong magandang pagkakataon para langisan siya, yung kanyang bushing. Yan, lalagyan ko lang siya ng langis. Ayan, ang daming natapon. Okay, punuin natin yan. Yan, masabaw na. Okay, ito ay ano lang, yung oil pump lang, oiler. Okay, tapos ang langis na ginagamit ko ay yung mga natira ko sa pag nag-change ako ng motor. Pwede na yan. Pwede rin yung ibang langis, yung mga gear oil, mga sa pang motor.
Yan, madulas na siya. Kakabit ko na tong stator. Saan maganda ang winding. Meron siyang arrow. Ayun, yung arrow niya pag ganun daw. Sabihin pag ganun yung yun ang harap. Yan, saktong sakto. Yan. Dito makikita natin kung gaano kaliit ang clearance ng rotor sa stator. Ito yung rotor natin, yung naikot. Ito yung stator. Basta sa motor, yung rotor nagro-rotate, yung stator naka-stay lang. Dapat pala nandito to, pwede na paganto. O kaya paganto. Kasi i-slot pala yung cover ko sa likuran. Para doon ko papadaanin yung winding up. Pangit. Isa pa. Ganito. Paglagay natin ng cover, yung wire doon lalabas. Pero bago to ibalik, pagkakataon ko na rin to para lagyan ng oil. Yan, nilangisan ko na siya. Kasa na natin. Yan. Kung ang problema nyo naman ay rotation, binubuksan din to, meron niyang grasahan sa loob, pero meron niyang tumatalsik na dalawang maliit na bulitas, kaya ayoko na rin buksan, baka masira pa. Actually hindi ko pa alam kung buo siya yung rotation. Tataas muna natin, pero meron tayong nabibiling replacement na ganito. Madali lang yan tanggalin. Pag tanggal yung 3 tornilyo yan, kasi itong isang tornilyo nandito to eh. Yan, mura lang yan sa hardware. Kung yan lang ang problema, 50 pesos yata. So ayan, naisaksa ko na. Binili ko siya sa yung dati niyang lagayan ng wire, yung parang pinakatubo niya, hose. Yung wire, tanggal ko na. Bago yung capacitor, binalik ko na rin sa pwesto niya. Nilagyan ko siya ng shrinkable tube. Tsaka nakahinang siya. Tapos yung 4 na wire, ito na. Yung diagram, dinikit ko dun. Para in case na hindi na ako mag-tester sa susunod, makita ko yan kung ilang taon ko bago buksan ulit to. Tapos, ito na lang natira. Hininang ko na siya diretso sa selector switch. Ito yung high o number 3. Medium o number 2. At 1 yung low. Yan yung 3 speed. Bago, hindi ko na ginalaw tong sa plug. Tapos itong isa sa common, ito yung babalik ko lang din dito. Ito temporary ko lang, i-splice ko siya. Kung wala kayong panginang, okay lang din i-splice. Tsaka electrical tape, ito ganito yung splice. Pero ito temporary ko lang muna. Tigyan ko ng tape, electrical tape. Kung wala kayong shrinkable electrical tape, pwede na. Tapos nandito na lang din naman tayo, buksan na rin natin ang selector switch para kung ito naman ang problema, kung buong winding nyo pero ayaw pa rin mag start, buong thermal fuse, ang selector switch ay nagloloko rin kung minsan. Yan, kung makikita natin, meron siyang dito yung plate na mahaba, yun yung galing sa line. Pipili lang tayo kung
low, medium o high speed o 1, 2, 3. Pinagdidikit niya lang yan, ganyan. Kung 1 tayo, yun ang may connection. Kung 2, yun ang may connection. Kung 3, yun ang may connection. Ang nagdidikit sa kanya ay itong tansok na to, na contact. Kung minsan hindi to sumasayad, dito sa taas, yan ang kalimitang sira ng mga gantong selector switch. Pag 0 ang position niya, kagaya ngayon, nasa 0 siya. Yan, nasa 0. Ang position niya ay 0. Wala siyang tiyatama ang contact, nandito lang. Pero pag nilagay natin siya sa 1, so magkakaroon ng contact yung nakaganyan, nakataob yan. Magkakaroon to ng contact, tsaka ito. Yun lang ang trabaho niya. Ang kalimitan trouble nito, ayan, nadumi yan. Tumatama to dyan. Kailangan, kung minsan kailangan lang iangat siya ng konti. Yan. Para siyang spring, lumalaban siya ng konti pag nakababa. Tapos pwede rin natin siyang testerin. Kung bago natin gawin yun, testerin na lang muna natin. Ayan, ayaw nang bumalik. Ayun, meron siyang, meron pala siyang 2 bulitas sa loob. Kung makikita natin, ayun o, yun yung nagtitik o nag-stay sa kanya sa isang posisyon. Balik na natin to. Yan, pwede rin naman tayong gumamit ng tester bago natin siya buksan. Lagay lang natin sa resistance ulit. Nasa 0 siya ngayon. Lagay natin sa dito sa pinaka line. Siguro din natin hindi nakasaksak ang ating electric pump pag ganito. Lagay natin sa number 1. Pipiting ko. Pag ginagalaw ko, nagkakaroon resistance ako. Pipiting ko, 1. Yan, shorted siya. Yung 2 ohms, yan lang yung resistance ng test probe ko. Lagyan natin sa number 2. Meron tayong 47 ohms. Okay lang yan, nare-reading natin yung coil. Pumunta kasi ito dun. O, ito. Dumaan dito, pumunta dun. Kaya nare-reading natin yung coil. Okay lang yan. Lagyan natin sa number 2. Kailangan shorted siya. Yan. Ibig sabihin may contact tayo. Lagyan natin sa number 3. Reading ulit tayo. Tester. Okay. So doon pa lang alam na natin kung buo ang ating selector switch. Ngayon, pwede natin i-testing at isaksak. Lagay muna natin sa number 0. Bago nan, stop lang muna natin. Hindi ko alam kung nagana pa ang ano to, ang tawag dito. Hindi ko alam kung nagana pa ang kanyang rotation. Kasi nga galing ito sa stock. Ay, isaksak ko na. Ayan, sa number 1. Lahin na lang natin. 1. Yon. Andar na. 2. Nagloloko yung dila ko. 2. 3. Yan. Lumalakas yung ikot. 0. Lagyan natin ng tester. Yan. Kita na pag may lente. Lagyan natin sa number 1. Sa AC volt tayo. Ay, AC current. Sa 2 ampere range. 200 milliamps lang ang kanya. 2, 195, 3, 215 milliamps. Off. On ulit natin. 175. Okay. So, kung gusto ko pa isang i-test, tanggalin na natin to. Gamitan na lang natin ng watt meter. Ito ay true watt meter. Medyo matagal na sa akin to. Ang tatak niya ay true watt. Okay, sasalpa ka muna sa outlet. Yan, mas maganda to. Lalagyan natin ng ilaw. Wala siyang backlight kaya lilentihan natin. Ayan, tayo magandang pwesto ng lente.
Yan. Sana nakita ng maayos. Yan. So ang true watt meter natin ay merong time cost. Pero pag pindot natin set, meron tayo 220.9 volt sa ating outlet. Ngayon yan, actual reading niya, voltmeter niya yan. Zero current, walang dumadaan na current sa kanya. 60 Hz ang frequency natin. Ayun yung maximum na capacity niya. Wattage, 0 watt. So, saksak natin to. Ala. Bilog. Adapter. Round to flat. Saksak natin. Yan. Siya ay 0 watt pa rin. On natin. 43 watts. Number 1. Number 3 na pala kagad ako. 43 watts. 0. 1. 38 watts. 37 watts. 2. 40 watts. Yan ay walang rotation, walang LC. Wala siyang load. Motor lang. 43 watts. Okay. Maandar siya. Ayan. Testingin natin yung rotation. Nagalaw pa siya. Okay. Ngayon testing natin pag merong LC. Start natin ang naka-stop lang yung ano niya. Merong LC, may pit na yan. Hindi tayo liliparan yan. Ayan sa number 1. Malakas din siya. 1 pa lang yan. 46 watts. So mas malakas tong motor na to. 2 at 3. 48 watts, 49 watts. 0. Lagay natin ulit sa amperahe. Mas maganda to kaysa sa voltmeter. Lagay natin sa 1. 200 amps. 2, 3. Ayan. So naka 200. 0. Ayan. Kaya ako siya tinimporary kanina ng electrical tape lang tsaka splice kasi lalagyan ko to ng fuse. Ito ay bahay lang ng quick blown fuse. Hininan ko na siya bago nilagyan ko siya ng shrinkable tube para siya ay may protection. Ang ilalagay kong fuse ay itong glass fuse na 20mm 1 ampere. Mura lang to, 24.75 10 piraso. Sa Ace Hardware ko siya binili. Pwede rin yung gantong fuse, fuse holder na kapres na ginawa ko dito sa isa kong electric pan. Ito naman ay pumutok lang ang kanyang thermal, ang ano, nakita ko siya putok na yung thermal fuse niya sa loob, pero hindi ko na siya binuksan para irekta. Ang ginawa kong common sa kanya yung isa sa capacitor kasi magkasama naman sila sa loob. Okay, break tayo dito. Lagay ko lang to 1 ampere na fuse. Mandatory po to sa mga walang thermal fuse kasi pwede tayong iligtas nito. Kasi kung sakaling wala to at magka-problema ang motor natin, halimbawa gabi tulog tayo, hindi nito kahit masunog tong motor natin, hindi nito kaya pababain yung mga breaker natin na 20 ampere o kaya mga fuse box sa fuse box natin. Kaya mahalaga pa rin meron tayong fuse. Huwag kayong mag-operate ng walang safety yung inyong electric pan. Marami na tayong nakitang nasunog na mga ari-arian dahil lang sa kapabayaan din natin. Simpleng bagay pero mahalaga. Huwag nating kalimutan. Lagyan ko pa ng tape bago tago ko na lang siya dito.
hindi ko na siya ilalabas. Pwede ko siyang butasan dito, ilabas ko. Wag na, kasi ako lang naman ang magre-repair din ito. Tie wrap ko lang siya sa loob para hindi mamasyal. Kasi ito ay isang linyang kinontrol natin dito. Ito ay isang linya. Kaya maigi na paglayuin natin siya. Okay, yan ang ating final. Assembling ko lang. Yan siya, ibuo na. Ayun yung ating watt meter. On natin sa number 1. Siya ay may 211 ampere. So kayang-kaya ng 1 ampere natin. Gusto ko pa sanang ibaba ng 500 milliamps yung fuse, pero pwede na sa 1 ampere. Number 2 at number 3. Natin ang wattage. $49 watts. Number 3, halos 50 watts. So, tignan natin rotation. Yan. Bago-bago. So, nasa 49 watts pa rin na siya. Ganda. Yon, sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong katanungan, comment lang kayo sa baba. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan pwedeng bumili ng true watt meter. Yung clamp meter ko, AC/DC siya, bago yung multimeter. Maraming salamat sa panonood. Like nyo tong video na to kung nagustuhan nyo. Subscribe na rin kayo sa ating channel. At hit nyo yung bell para ma-notify kayo kung magpo-post ako ng bagong video. Maraming salamat.